Hello guys, nandito ako sa taas ng bahay. So hindi pa kasi tapos yung bahay namin kaya ganito. So, nasa taas ako guys. So tatambay muna ako dito. Gumagawa ng vlog kasi matagal-tagal na din ako nag-vlog guys. So tumatawa yung pamangkin ko guys, ito. Nagtatago. Pangalan niya si Faith. So papakilala ko kayo sa sa susunod na araw sa mga relatives ko. So ngayon guys, papakita ko yung mga pagkain namin. Lately kasi puro kain lang ako, kaya tumaba na naman ako guys. So nandito tayo para pakita ko yung mga tira-tira na lang. So yun na nga, ito na. Yan nga guys, yung nilalaro ko pag tanghali. Poker Go siya guys. Masaya guys, try nyo siyang i-download sa sa app nyo. Poker Go. Yan, makakapili ka na ng iba't ibang laro. May tong it's Pusoy-Dos, yung poker nga, tapos yung Lucky 9. Yan nga guys, parang hindi ko alam kung talo ako dyan. 3 lang yung parehas ko dyan guys. Yung kalaban ko, di ko pa nag-check. Yun. Ayun, talo ako. Hindi pala siya straight guys, par 10 pala siya. Dulce, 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 tira, tira, dulce, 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 tira, tira, dulce, tira, tira, dulce, tira, tira, dulce, tira, tira. Quero eu saber se dulce, dulce, tira, tira, dulce, tira, tira, dulce, tira, tira. Quero eu saber se dulce. Everybody in the house, prueba kita si dulce te. Baila kita na canción, el calor hace sale. Lumaya tu mano, Galing nga! el boss, sige. Galing! Sige!